Hello guys, magandang hapon. Ngayon ay nandito ulit ako. Si Duday na waray. Mag-unboxing tayo. Dumating na yung aking order sa online shopping. Ayan siya. Ayan siya. Kararating lang niya. Ayan. Ang aking bagong home pldt wifi. Ngayon atin bubuksan. Tigas. Binili ko lang siya dahil mura. Baka sakali lang, baka maganda naman. Mahirap. Nakahawak kasi yung isa kong phone sa yung kamay ko sa isang phone. Ayan. Lagyan natin sa baba para makita. Ayan ang laman niya. Ay. Hindi na nakaano yung scotch tape na tanggal. Yeah. Yan. Ano siya, legit siya kasi meron siyang serial. Ano siya ng NTC, oh. Meron siyang ano niya, green packet. Ayan, tatanggalin natin. Meron siyang silyado siya ng smart. Smart nga. Yan, kita nyo. At yan, kita nyo yung smart. Buksan natin. Hirap ay. Di sana yung kaliwa ko. Di sana magbukas. Kaya ito na lang. Kahirap, oy. Sarain natin. So, yan, bukas na siya. Bukas na. Tingnan natin. Labas. Tingnan natin ano ang laman. Meron siyang sit up. At meron siyang kung paano warranty certificate. Ibig sabihin nun, legit siya. At meron siyang SIM card na sa loob, nakalagay na.
Ayan ating, uy, ang cute. Ang cute niya. Ayan guys, ang bagong pldt home wifi na LTE. Hindi pa siya 5G. Ang cute niya, oh. Ang ganda. Ang ganda. Kaso malayo sa saksakan. Try sana natin kung gumagana. Nasaan yung kanyang, ang cute naman niya, parang ano, buti. Nasaan yung kanyang charger? Ayun, sa loob. Tak. Ayan ang kanyang charger. Ang charger niya. Malayo kasi yung saksakan nandoon. Kaya hindi natin matry guys. Para makita nyo kung talagang ang cute. So yan guys. Yan ang aking vlog ngayong araw na ito. Ang unboxing ng pldt home, smart home globe, home wifi pala. Ayan. Ito yung bago nilang labas ng pldt smart wifi, home wifi, pldt home smart LTE wifi. Ano lang siya guys, kaya bumili ako kasi ano sila, sale. Akala ko, trinay ko lang, baka sabi ko kaya mura. Ano lang siya, 699. Kaya bumili na rin ako kasi sabi ko baka magmahal. Mas maganda na yung bumili dahil extra ko lang to, baka pag nasira yung aking home globe wifi, meron akong extra, hindi na ako problema. So yan guys, pinakita ko sa inyo ang aking unboxing ng aking pldt home smart LTE wifi. Salamat. Sana nagustuhan nyo yung aking video ngayong araw na ito. So yan guys, subscribe sa mga bago dyan, paki-subscribe, pa-click na rin ang aking notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. Bye bye, thank you.